Good morning, guys! Pupunta kami ng city ni Mama. Katatapos ko lang gawin yung intro at saka application part ng aking review. Na-review ko yung BB cream from Daiso. So, yeah. Alis kami. Pupunta kami sa CIT. Tapos pupunta kami sa yung paanuhan ng glass para mapalitan yung yung side mirror ng sasakyan. Tapos pupunta din kami sa bahay ng auntie ko. Yeah. Punta kami doon. So, we will go. Yung nasa lips ko is Meet Matthews from The Balm, yung sincere na shade. I like it. Yung choker ko is from Finds Manila. Ito yung sinasabi ko sa inyo na meron sana siyang 3 hoops pero natanggal or nawala yung isa. Hindi ko alam. Inano ko lang siya. Tinay ko lang siya sa likod. Can you see it? Hala, parang naging loose yun tayo. Basta tinay ko lang siya twice sa likod. Kasi medyo maikli siya. Kapag inano ko siya sa harap, parang medyo, what do you call that? Parang medyo, ano ba tawag doon? Apiki? Ano bang apiki sa Tagalog? Medyo bitin, yun. Tapos ginamit ko din is yung Maybelline Fit Me Concealer under my eyes. And yeah, nireview ko din siya. So, yeah, okay. Alis na ako kasi feeling ko tapos na si Mama. I-review ko sana yung Nichido. Every time I pronounce that, meron talagang nagsabi na I pronounce it weird. I used to pronounce it Nishido. Diba? Yun, mas weird yun. Anyway, siya sana yung i-review ko. Kaya lang natatakot ako kasi foundation siya. Stick foundation pa siya. Like, I'm just afraid na baka mag-cake up siya. Tapos pupunta kami ng city. You know what I mean? So, yeah. Yung ano muna, yung safe muna, yung baby cream muna, yung tinry ko. Ano ko lang, ayusin ko lang yung laman ng bag ko. Kailangan ko yung claim slip para makuha ko yung TOR tsaka diploma ko. And then, i-check ko kung ano laman nito. Ito yung gagamitin ko na naman, yung bag from Brian_stuff on Instagram. Thank you, sis. I will go. As in, so na to kong lipstick. No, hindi ko lang lipstick na rin. Nasa mo basura ka? Dito na kami sa CIT. Nag-retouch lang ako ng lipstick sa si Mama Lo. Dito kami doon. Hala, papalit ako ng shoes. Kasi, hindi pwede mag-chanilas. Magdala ako ng shoes. Yung ano ko, claim slip. Andali lang kami, kukunin ko lang yung diploma at saka TOR. Tapos, uwi na agad-agad. Hala, pwede ba kani akong kuan? Jeans. May butas-butas ang aking jeans. Okay lang yan. Dito na kami sa loob. Okay, let's go. O, diba? Naka-shoes ako. Si Mama naka-ano. Okay lang yun sa kanya. Yung akin kasi flip-flops. Meron akong viewer dito Nasabi niya kapag pumunta daw ako dito, sabihin ko sa kanya. Nakalimutan ko yung pangalan niya. But yeah, we're here! Daming tao. Ka ba? Oo. Done. Nakuha ko na. Dito na lahat. Diploma at saka TOR. Hahaha. Balik na kami. Doon kami sa loob. Nakalimutan pa namin yung ID, visitor ID. Pero okay lang yan. Naiwan ko sa sasakyan. Hello. Tapos na kami. Wait. Ano natin ang init. Magchichinilas na ako. Wait. Kaunta lagi. Toink. Mas maganda naka-chinilas kapag nagda-drive. Nasaan na yung chinilas ko isa? Okay. Punta tayo sa Asia Glass. Paano natin yung side mirror. Okay, bye. We are home! I-review ko muna. Hala, parang may fog na naman. Meron nga. I-review ko or i-update ko yung aking hintayin ko na mawala yung fog. I-update ko yung aking BB cream review. Fog, go away. Ito ang aking ulam. Yummers na yummers to you guys. Ang tawag nila dito, adobo. O diba, yan lang. Parang fried na pork, pero adobo yung tawag nila dito. Tapos meron akong sauce. And then magju-juice ako. Juice. Orange juice na natira. So, orange tayo ngayon. Let's go. How about you? Tapos ka na ba? Ha? Nag-dinner ka na? Wala pa? Ha? Ha? Hello? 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 Ah!
is time to remove my makeup. Tatapos ko na yung final update ko sa papalitan ko din yung kulay ng nails ko. Alam nyo ba na ito na siguro yung pinakamahaba na inabot ng nails ko. Kasi pinahaba ko siya ng bongga. Ilang weeks na ako na to hindi pinutol. Kasi gusto ko na ganyan yung shape niya. Yung parang pang almond na shape. Pero yeah, I think I'm gonna go back to the old shape. Kasi hindi ko na bet yung almond. Hindi naman siya ganun ka-anong almond tingnan. Anyway, I will wash my face. Tatanggalin ko muna yung aking mascara. And yes, you guys, nireview ko today. Nasabi ko na ba yung Daiso at saka yung Maybelline na Fit Me. Hindi ko sana i-review yung Fit Me pero kanina kasi nag-apply ako ng concealer and I was like, oh, first time ko pala siya gamitin. So, nireview ko na lang din siya kasama ng Daiso BB Cream. Anyway, hugasan ko na yung mukha ko. Bye! Good morning, guys! Katapos ko lang gawin yung intro at saka yung application part ng review. So, today, I'm reviewing the Nichido Foundation Stick. Yung tag 150 lang. So, part din yun ng okay ba ang mura? Or, no, maganda ba ang mura series ko. So, yes, I'm happy. Now, I'm ready to suklay my hair. Kasi hindi ako nagsuklay. Kanina, nag-film ako, hindi man lang ako nagsuklay. Someone's texting me. Papi. Okay. Kain muna tayo. Or magsuklay pala. Suklay muna tayo. Hello! I just finished painting my nails. Ang ganda ng color. I like it. Ito yung W7 nail polish in the shade Buff, I believe. Buff ba yun? Yes, Buff. Ito yung isang nail polish na dinala ko galing sa Australia. Yeah, gusto ko siya, guys. I-update ko muna tong foundation ko. I will do it right now. Katapos ko lang i-transfer yung mga files. Nakasabi ko pa sa inyo kung saan galing tong choker na to. This is from Finds Manila. Inano ko siya dito, tinay ko lang siya dito sa front. Ganyan, pag ganyan. Siguro next time, parang itataas ko yung isa. Maganda siya kasi, parang talaga siya. Hindi siya like, di ba yung iba, magaan yung pendant. So, parang medyo ganyan siya dyan. You know what I mean? Basta ito, niya talaga. Parang, yeah. Hindi ko ma-explain. Basta, meron siyang bigat sa kanya. So, like, straight talaga yung tie. Ganon. Tapos, binigyan pa niya ako. Napakita ko to sa haul ko eh. Yung isa, yung flower. Ito, I'm not sure if magsistay siya. Yung shape niya, kasi magaan lang yung flower. You know what I mean? Yan. Ito kasi straight talaga. Kasi mabigat yung leaf. Pero yeah, closet tour. Konti lang yung dress ko. Yung damit ko. So, ito yung mga dress na, okay, bigla ang closet tour, you guys. Okay. So, ito yung mga damit na naiwan ko dito. Dress yan, dress, romper, dress. This one is a romper. That's a dress, romper. Dami kong rompers. Mahilig ako sa romper. Another dress. Basta. Tapos yung dinala ko galing sa Australia. Ito. Hindi ko pa ito nasuot. Ito yung vest na mahaba. Na parang Catherine Bernardo inspired. Char! Tapos dito ko nilalagay yung mga jewelries na hindi ganun kadami. Ito yung gusto ko sana gawin sa Australia. Kaya lang walang ganito yung closet eh. Walang ganyan. Yung closet na done open lang kasi parang walk-in closet siya. Tapos dito sa baba, magulo siya. So, ganito lang yung closet ko. Dalawa. Sa taas at saka sa baba. Tapos yung dyan, magulo. So, dito, random shirts. Mga shirts din. Target ko yan na leggings. And then dito, mga shorts. Jeans. Tapos dyan sa baba, mga random stuff. Siguro mga long sleeve. And yeah, meron din akong romper doon na denim. Yan. Bigla ang closet tour. May ganon. Yung video ko magiging up na siya in ilang na lang ba? 30 minutes ata. So, magbabasa tayo ng mga early birds mamaya. Ipapabasa ko kay Mark. Kung nandiyan si Mark, kasi umalis siya kanina eh. We'll see. Pupunta nga pala kami sa hospital bukas. Magpapaschedule na kami ng surgery ni Papi bukas. Gusto niya mag-surgery before Pasko.
So, sana merong available na Siguro naman meron. Kasi sabi ni Doc, last time we went, anytime daw pwede. So, yeah, sana maano namin para matapos na si Papi. Ilang days din kami pabalik-balik ha. Like, the first time, wala yung doctor doon, walang consultation. Tapos, the second time, kailangan namin bumalik sa para magpa-biometry. Tapos, balik na naman kami bukas para ipabasa yung result niya. And meron nagsabi doon, sana nag-vlog ako sa Sibudok. Di ako nag-vlog. Kasi nandun lang kami sa baba. Doon sa laser clinic. Doon, para sa mga mata. Hindi kami nagpunta sa mga ward. Pero yeah, maganda doon ha. In fairness naman sa Larzabal, okay sila. I've heard na 30,000 daw yung isang mata. Doon sa dalawang natanungan ko, 30 daw yung nabayaran nila. Pero yeah. Bukas, I will tell you guys more about it. Siguro isasabihin ko sa inyo. Gusto niyo ba sabihin ko sa inyo yung mga like information about, marami talagang lamok dito, about sa cataract? Let me know. Yung kay Papi kasi hindi siya, na-mention ko ito sa previous vlog ko, na yung kay Papi hindi dahilan age, kasi bata pa naman si Papi. So, yung dahilan ng cataract niya is yung trauma, kasi nga yung pitik sa yung niya, yung panday niya, na napitikan yung mata niya. Ano tong envelope dito? Hala! Nasaan yung envelope? Hala, hindi ko alam. Yung TOR at saka diploma ko. Okay, there. Kala ko nawala ko. Hindi ko naalala na dinala ko siya pabalik dito eh. Anyway, nandun lang pala. Hala, nakalimutan ko. Gusto ko pala itong gamitan, oh. Yung Skinfinity Miracle Balm. Gusto ko itong gamitin. Ilalagay ko siya sa mga Pwede daw ito gamitan sa mga eh. Mosquito bites. Yeah, ang daming mosquito. Grabe. Nakikita nyo ba? I was editing a video kanina, tapos nakikita ko talaga yung mosquito lumilipad. Sana hindi ganun ka-HD yung ibang tao para hindi makita. Kasi kanina talaga nakikita ko yung mosquito. Buddy! Patahan natin si Aching. Aching! Kasyang-kasya ka dyan, buddy ah! Aching! Aching! Uy! Aching, kasyang-kasyang yung aching ko ha. Hindi ako pinapansin ng body ko ha. Aching, uy. Bakit hindi ako ipinapansin ng aching ko? Ha? Camera shy ka? Uy, buddy. Uy. Aching, come here. O yung mo, buddy, meron siyang harang para hindi siya makaakyat sa taas. Kawawa naman itong body ko. Kawawa naman iyan. Uy, aching. Ayun mo ako sa open. Bye-bye. Bye! Bye, buddy! Saan ka punta? Pakita mo sa kanila paano laruin to. Hoy! Come here! Laruin na! Marunong na siya maglaro niyan. Saya-saya na niya. Yay! Sige, patunogin mo. Ah, galing! Yay! Good boy! Good boy! Noon, takot na takot siya dyan eh. Di na siya takot. Good boy! Pinalitan ko yung necklace ko, tinanggal ko yung choker ko kasi I received a package from Kim of Kim's Collections 2015. And yung ganda, you guys. Pwede mong i-customize, pwede kang pumili ng font. And yan yung pinili ko, yung my crown. And sabi Raz, tapos merong heart. Oh, diba? Ang ganda. Perfect yung length niya. Alam na kasi ni Kim yung yung length na gusto ko eh. Thank you, Kimmy. Ito you guys, 1,000 pesos. Makakapili ka na ng font na gusto mo. And personalized na siya. Tapos free shipping din siya Metro Manila. Ililive ko yung link ni Kim below. Ba yung ang ganda. Nice. Shout out sa mga early birds. Pinaka first comment is si Dancy Cruz. Congrats. First comment, congrats. April Texon, second comment. Tapos Rocky Guevara, Jacqueline Rodriguez, Rafaela Salay, Suwani Ortiz, Colleen Alcanzo, Blessed Joe Joe underscore Army Audrey Fajardo, Krisher Forones, Nash Muhadali, Benefe Candelaria, Alaina Nicole Pineda, Shanaya Albonia, Akina Jones, Reynalyn Dapat,
Akel Bilog, Gemma Antonio, Jenny Beb, Atuel Aldemita, Coffee Mug Princess 17, Now, Rita Saison, Angela Espino, Jessie Makaraig, Perling Gabane, Leia Mi, Mavis Ray Restauro. Ang dami na nun. Thank you guys. And tingnan nyo yung necklace. Necklace, ang ganda. I like it. Thank you, Kimi. Ililive ko yung link niya below. Kim's Collections 2015 PH. Hello! Nagmask ako. Ito yung from Leaders PH. Ano siya? Hala, nawala. Basta detox mask siya. Dito, detox. Ang cute kasi pink. Very medical looking. Like, very legit looking. Like, may mga ganito pa talaga o syringe. But yeah, so far so good. It smells nice. Yan. Meron siyang algae extract. Derma plus Sol pa talaga sabi dito, oh. I really like my nail color. Ooh, susunod na yung gusto kong show. Yung kay, Arsimonios. See? Nice. Nakalimutan ko kayo ng slide. Ano na, 11, mag-11:30 na. Siguro mga 2 oras kami nag-usap na dan. Anyway, I will go ahead and go, you guys, kasi maaga pa akong gigising bukas. Meron talagang mga maliit na mga ganito from the mask. Para siyang dumi. Para siyang dumi na hindi naman siya madumi. Anyway, I will go ahead and go. Thank you so much guys for watching. I will see you guys tomorrow. Please like, please subscribe. And yeah, do not forget, we get good night. Bye!